Hey guys, it's Ali L. Hi guys! So, welcome to my YouTube channel. For today's video, may make-upan ako ng aking kapatid na si, introduce yourself, Ali L. So, Ali L and Myley L. Anyway, so yun nga. Ang usual kasi, si Ali L ang nagme-makeup. Ay, baliktad. Ako pa lang nagme-makeup sa kanya. So, first time na siya ang magme-makeup sa akin. Kasi siya lagi, ate, pakilay. Kasi wala akong kilay. Kita niyo naman, these are my natural brows. Pero, disclaimer lang, hindi po kami professional makeup artist. As you can see, dun sa mga makeup namin. So, we'll see kung anong gagawin niya sa mukha ko for the first time. So, ayun na. Let's begin! Gagamitin mong foundation. Do you prefer this one or this one? Ikaw ka mamimili eh. Ayun ako. Do you prefer this one or this one? Sige, kill cover tayo. So, ang foundation is Kill Cover. Ayan, kitang-kita. Ang Kill Cover FOUNWEAR. Okay, go. Sabi ni ate maganda daw to kasi halata naman, dating-dati pa niya to ginagamit. So, yan. Ewan ko ba kung bakit nag-makeup pa si ate, pero maganda rin naman kasi yung skin niya. So, yung next ay concealer. Okay. Sabihin mo ako anong brand to kasi hindi ko masabi ko ano. Actually, kaya nga nilalagay ko na lang yung yung details kasi hindi ko rin siya ma-pronounce ng maayos kung SAEM o SAEM. So, maglagay ka na lang. Usually, kapag ako nagme-makeup, dito lang siya sa portions na may red something. Sa ate kasi konti. Konti na lang naman yung need niya ng ng concealer. Eye bags na lang naman problema ni ate. So, ganyan po siya maglagay ng concealer, guys. Well, sinasabi ko po sa inyo, hindi po kami professional. Pero dahil gusto niya ng ganyan, o sige, papayagan ko na. Baby, but you never answer, 'cause I was here with the others. Ayan, tapos na tayo sa concealer. So, syempre, nilagyan na yung mukha ko. Buong mukha ko yung concealer. Bale, yun yung parang naging foundation. And then, yung neck ko. And then, what's next? Kilay muna bago powder. Okay, sige, go. Gagamitin mo for 2 days. We're going to use CLEANCOLOR Brows for Days. It is a waterproof brow pen. And first time ko makagamit ng ganito. Iba yung tip niya compared sa mga normal na brow pen. ka, girl. So, hindi ako maalam gumamit. So, good luck na lang, sis. So, ano nangyari? Yung madali. Ang hirap kasi ayoko nagalaw. Ako kasi I go for natural brows. Parang walang nangyari ganun. So, Kita niyo naman po kung sinong swerte sa amin sa KLEANCOLOR. Sa kanya kasi parang konting shades na lang, shading na lang eh. Sa akin kasi talagang kailangan mo i-outline.
fairness naman, may pagbabago naman, oh. At least ito Kasi medyo... hindi ko papantay yung kabila. Nothing that you don't care. And I still wonder, hey, you te amo, pero no respondes. Nothing that you don't care. And I still wonder, hey, ya no hay love, ya no hay love, ya no hay love, ya no hay love, hey, ya no hay love, ya no hay love, ya no hay love, ya no hay love. Gusto mo ng super straight? Hindi, ikaw bahala. Okay na ako, masaya na ako sa content. Okay, so masaya na siya sa ganyan. Kasi I love her eyebrows the way it is. It's so pretty. Alam mo, ikaw, minsan hindi ako naniniwala sa'yo eh. So, what's next? We're gonna use Fit Me by Maybelline. Magpa-powder naman tayo. Wow! So, magbe-bake muna tayo bago natin i-brush off siya for a few minutes. Doon tayo mag-focus sa mga areas ng baking. Yun talaga yung eye bags ni ate. Hindi ko lang kung tama yung ginagawa ko, pero YOLO! I broke those times when you really loved me, but those times were really far away. You te amo, pero no respondes. Nothing that you don't care, and I still wonder, hey, you te amo, pero no respondes. Nothing that you don't care, and I still wonder, hey, ya no hay love, ya no hay love, ya no hay love, ya no hay love, hey, ya no hay love, ya no hay love. Ayan. What's next? Blush, my favorite part. So, I'm going to use my own blush. Kaso nasira na siya. It's from CANMAKE from Japan. And multicolored siya. Saka parang may, ewan ko, may glow siya eh. So, highlighter, saka blush. Okay. So, the shade is... Sige. So, in Japanese, sige nga. Arigatou gozaimasu! Favorite namin actually yung mga products ng Japan kasi bakit nga It's ba? so Hindi cute. siya masyadong harsh sa skin, kaya at saka cute yung packaging, yung lalagyan. Packaging and lalagyan? The only disadvantage it is expensive. Expensive. Ano ulit? Expensive. Yung kay J-Hope, Expensive? how much is this? Di ba sa Jimmy? Parang ang dami naman yung girl. Ganun kasi yun, para mabawasan daw dito, i-brush off mo daw ng ganyan. Or kaya, ganun. And then, magdadagdag siya ng blush. LB, It's LB. It's a Japanese brand Louis also. Vuitton. Parang gusto ko yung ma-achieve yung sampal look. So, di ba ang sampal naman sa isang side lang? Ay. So, next is... Mascara. Okay, mascara. Ano yung gagamitin mong mascara for me? Heroine Make. So, this is again from Japan. Gusto ko talaga Favorite. sa kanila kasi pang matagalan. I mean, super long-lasting niya. Saka very natural compared to other ano. Pero tutulungan na kita dito kasi baka masaktan ako. What do you prefer So, Do you use that first before this one? Ikaw, kung anong gusto mo pala, ako kasi, ang usual ko is, eto muna, bago yan. Pero kung ikaw, ang ginagawa then mo, you do that first. hindi, ikaw nga makeup Do that mo. first. Okay, sige. So, tutulungan na kita kasi medyo mahirap to. Say you always know, baby, but you never answer. 'Cause I was here with the others. Ba't ba ako lagi mo? Ewan ko sa'yo. Okay. I broke those times when you really loved me,
Kulang yung nasa unahang part. Ang ganda ng eyelashes mo. Samantalang sa akin, yung baba, para akong deforestation. Deforested yung akin lower. So, ano yung lip tint na yan? Sweet Aqua Tint Cathy Doll. Okay. Cathy Doll PH sponsor her. Sobra pala! Grabe! Ulitin natin to. Yan na nga, ang ginawa niya sa labi ko. So, pinaglalaroan niya po talaga ako. Hindi, so, akala next? ko. Maganda naman. Maganda to. Ewan ko lang. So, what's next? We're going to put, wow, the Body Shop. Guys, use products from this shop. They are animal cruelty free. Akala ko animal cruel. Mali. Ha? Animal cruelty? Ha? Animal cruelty free brand. brand. It's animal cruelty free. Ikaw talaga? Okay. Nothing that you don't care, and I honestly wonder, hey, you're my love, you're my love, you're my love, you're my love, hey, you're my love, you're my love, you're my love, you're my love, hey, I am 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 my love. So, ayan. So, dahil ganyan yung pagkakalagay niya ng lipstick sa akin, I mean, lip tint and lipstick. So, magdadagdag daw siya ng Pretty Secret. Shade is semi-matte nude. no, the shade is deep white. Hindi mo talaga siya marunong mag-makeup. Okay na. Ulitin na natin to. Hindi, gusto ko yun. Inulit natin. Yung shade daw po ay semi-matte nude. Okay na, sige na, lagyan mo na. Sis ka. Talagpasin ko to eh. Ayan, I think tapos na ang makeup niya sa akin. Is it done na ba? Yeah. So, eto na po ang final look. So, thank you, Ali L, for this wonderful makeup look. So, ito na nga ang my sister does my makeup. So, can you rate it from 1 to 10? Ikaw, rate it 1 to 10. 1. Bakit 1? 1 being the highest. Ako naman, in fairness naman, gusto ko yung mga natural look eh. Kasi, you know, lalo na ngayon, sanay na tayo hindi nagmi-makeup. So, gusto ko yung ganyan, glowy-glowy lang, wala tayong masyadong highlight. And, Hindi nag-highlight. ganito lang. O, diba? So, feeling ko kamukha ko na si Alay. So, I think aabangan nyo ang next vlog ko. Kasi, ako naman na mag-aayos sa kanya bilang, as you can see, oh, ay, hello, my baby! Say hi, baby! Hindi siya natutuwa. So, thank you, Ali L. Welcome! Ginagawa mo dyan.